Welcome back sa isa na namang episode ng Conspiracy Theories dito sa Pinoy Archivist. Mga kabady, sigurado akong narinig na ninyo ang tungkol sa Hollow Earth Theory o Agartha. Ang teoryang ito ay nagsasabi na ang Earth ay walang laman sa loob, na imbes na core ay isang mundo na nakapaloob sa isa pang mundo. Hanggang ngayon hindi pa rin matigil-tigil ang pagtatalo kung may katotohanan nga ba ang Hollow Earth Theory. Sa episode na ito pag-uusapan natin kung saan ba nanggaling ang mga teoryang ito, sino-sino mga personalidad na sumusuporta rito, at ang mga patunay di umano na ang Agartha ay matatagpuan talaga sa kaloob-looban ng daigdig, na baka maaring ikaw mismo ay mapaniwala na nito. Kung ready ka na, simulan na natin. Ang usapin ng Hollow Earth ay hindi matunton kung saan, papano at kailan nagsimula. Naging bahagi na kasi ito ng napakaraming reliyon at kultura na tila nagkakasundo na ang mundo natin ay may tinatagong dimensyon na hindi natin makikita ng basta-basta. It was a year and a half ago in January 2015, I received an email from a retired 60-year-old U.S. Navy petty officer, first-class flight engineer. He asked me to only call him Brian to protect him because he works in an aerospace company today. He entered the U.S. Navy in 1977 and retired 20 years later in 1997 from the military. He and his C-130 crew encountered high strangeness in Antarctica from 1995 to 1996. Several times, they all saw rapidly moving silver discs over the trans-Antarctic mountains. Brian and his crew also saw a huge football field-sized hole in the ice, only about 5 to 10 miles from the geographic South Pole, that was supposed to be a no-fly zone. But during an emergency medevac crisis, to speed up their trip, they flew across that no-fly zone and saw apparently what they were not supposed to see. A huge hole in the ice that looked like it was an entrance to an underground installation. Later at camp near Marie Birdland, some dozen scientists disappeared for 2 weeks. When they reappeared, Brian's flight crew was assigned to pick them up, and all were silent and appeared scared. Brian and his C-130 crew received orders to not talk about the silver discs, or the huge ice hole, or the missing scared scientists. Repeatedly, the crew was sternly told that they did not see what they kept seeing. Sa mga Griego, ito ay tinatawag na underworld. Sa mga Kristiyano, ito ay impyerno. Sa mga Hudyo ay Sheol. Sa mga Tibetan Buddhist ay tinatawag itong Shambhala. Kahit ano pa man ang pinanggalingan, ay iisa ang tinutumbok nito. Ang tinatagong mundo na kakaunti lamang ang nakakaalam o walang tao ang nakakaalam. Pero hindi pa nila sinasabi na ito ay ang Hollow Earth at hindi pa ito tinatawag na Agartha. May kanya-kanya silang translation sa kung ano makikita rito, paano mapupuntahan at anong buhay ang meron dito. Noong 1818, isang John Claves Symes Jr. ang nagsimula na tawagin itong Hollow Earth Theory. Siya ang nagsabi na ang mundo raw natin ay butas sa magkabilang poles at tagusan itong mapupuntahan mula sa itaas o sa ibaba. Sa madaling salita ay North at South Pole. Ito ang mismong paglalarawan na ginamit ni Symes sa kanyang Hollow Earth Theory. Binubuo daw ang mundo ng 5 concentric circles. Ang atmosphere at ang pinaka-outer circle ang pinakamalaki at makapal. Sinabi niya na ang Earth's crust daw ay may lapad na 1,000 miles. Ang North Pole opening ay may diameter na 4,000 miles, habang ang South Pole naman o Antarctic opening ay nasa 6,000 miles ang diameter. Hindi daw mahuhulog ng basta ang mga taong nakatira o nakalugar sa mga poles. Dahil sa centrifugal force ay nananatili itong parang flat lamang. Ang isang mandaragat daw o naglalakbay sa lupa ay hindi basta-basta mahuhulog dito. At hindi niya rin mapapansin na pumapasok na pala siya sa loob ng Hollow Earth. Isa pang umiikot na larawan ay itong inilabas sa Harper's New Monthly Magazine, 1882, na tinawag namang Symes Hole. Sinasabi kasi na makikita raw sa outer space ang butas na ito. Sa lahat ng mga nalalaman ng tao tungkol sa Hollow Earth Theory, tanging si Symes lang daw ang nagsabi na ang entrance at exit ng Agartha
ay nasa magkabilang poles. Nasa sobrang kumpiyansa niya sa kanyang teorya ay lumikha pa siya ng isang deklarasyon, ang circular number 1. Narito po ang mismong declaration at ang nakasulat. I declare the earth is hollow and habitable within, containing a number of solid concentric spheres, one within the other, and that it is open at the poles 12 or 16 degrees. I pledge my life in support of this truth, and I'm ready to explore the hollow, if the world will support and aid me in the undertaking. John Clive Symes Jr., Symes, Circular number 1. Confident ang lolo mo, ano po? Ang declaration na ito ay pinadala niya sa lahat ng gobyerno, sa mga syudad, sa mga union, sa mga society at mga individual hanggang saan man umabot ang 500 kopya nito. Pero hindi ito tinangkilik ng publiko at pangaalipusta pati na rin pagtatawa ang nakuhang response ni Symes. Pero hindi raw siya nawala ng loob at ipinagpatuloy ang adhikain niyang papaniwalain ng mga tao na ang mundo ay hollow. Ang tanging pagkakaiba lang ng teorya ni Symes sa teorya ni Edmund Halley noong 17th century ay ang lokasyon ng poles. Sinasabi kasi ni Halley na ang mga pasukan ay nasa geographic at magnetic poles ng Earth, habang si Symes naman ay nasa mismong tuktok at ibaba ng mundo. Isang Swiss mathematician naman ang nagngangalang Leonhard Euler ang sumunod rin sa teorya ng hollow Earth. Wala sa teorya niya ang concentric circles na gaya nung kina Halley at Symes. Pero siya ang nagdagdag na ang mundo ay may interior sun o araw na nasa loob nito. Pinagtatalunan pa nga kung sino ba talaga ang nauna sa hollow Earth theory. Sinasabi kasi ni James Preston na ang nauna ay sina Halley at Euler, pero pinabulaanan naman ito ni Symes at sinabing hindi niya kilala ang dalawang nabanggit. Hindi nakapagsulat si Symes ng kahit anong libro bago ito pumanaw, pero naglikha siya ng isang revolusyon tungkol sa hollow Earth at nalimbag ang mga sari-saring libro na sumunod sa kanyang yapak. Ilan lang sa mga ito ay ang Symes' Theory of Concentric Spheres noong 1826. Noong 1868 naman, isang professor na W.F. Lyons ang nag-publish ng The Hollow Globe. Habang ang anak naman niya si Americus Symes ay ang lumikha ng libro na may title na The Symes Theory of Concentric Spheres noong 1878 para linawin ang lahat ng tungkol sa likha ng kanyang ama. Our guest tonight found out whether there was any land north of the North American continent. He made that first discovery flight, and I must say that Admiral Byrd, our guest tonight, is not only our greatest living explorer, but he's been an inspiration to countless Americans. Admiral Byrd, you've been to both the North Pole and the South Pole. Is there any unexplored land left on this earth that might appeal to adventurous young Americans? Yes, there is. Hindi makukumpleto ang mga personalidad na sumusuporta ng AGARTHA na hindi natin binabanggit si Admiral Richard Byrd. Si Rear Admiral Richard Evelyn Byrd Jr. ay ipinanganak noong October 25, 1888 at namatay noong March 11, 1957. Isa siyang Amerikanong naval officer and explorer at nabigyan ng Medal of Honor. Siya lang daw ang kauna-unahan at natatanging navigator na nakapunta na ng North at South Pole. Marami na siyang mga pakikibaka na sinamahan simula pa noong World War I, pero sumikat siya ng husto sa di umano'y aksidenteng pagkakadiscover niya ng lagusan papunta sa AGARTHA. Pagkatapos ng World War I ay nag-volunteer siya sa mga navigation flights ng Transatlantic at Arctic Expedition. Nagsimula daw ang paglalakbay ni Admiral Byrd sa Antarctica noong 1928 at ang pangalawa naman ay noong 1934. Sa unang dalawang lakbay niya sa Antarctica ay solo niya itong ginastusan at may solong adhikain. Lalo siyang sumikat dahil sa mga achievements na ito at hinangaan ng maraming tao. Pero sa pangatlong punta niya rito ay muli siyang tinawag ng US government para magsilbi sa kanila. Binigyan siya ng unlimited resources at kung ano pa ang mga kakailanganin nito. Pinatawag siya ng US para sa biological at geological purposes at majority ng kanyang pagtigil sa Antarctica ng ilang buwan ay para lamang sa research. Ang ikaapat niyang lipad sa Antarctica ay nangyari noong matapos ang World War II. 1946 na muli siyang pumunta sa Antarctica, pero hindi na siya nag-iisa.
Ito na ang pinakamalaki at pinakamagastos na pagpunta ng US sa Antarctica na tumagal daw ng 6 hanggang 8 buwan. Pinaniniwalaan na ang serbisyo niyang ito ay ang reconnaissance mission niya para magmanman kung meron nga bang tinatayong military bases ang Nazi Germany sa Antarctica. Ang classified mission na ito ay tinawag na Operation High Jump. Sa lahat daw ng lipad ni Admiral Byrd sa Antarctica, binigay ng Estados Unidos ang kailangan niya. Pero sa isang kondisyon, na mananatili siyang tahimik hanggang siya ay pumanaw. Ayos lang sana kung puro tungkol lang sa geografiya, military, at impormasyon lang ang nalalaman niya. Pero isang beses nagkaroon siya ng hindi malilimutang lipad sa Antarctica. Napapasok raw siya sa isang kakaibang lugar. Ang kaninang namumuti at walang hanggang kayeluhan ay napaltan ng madamo, luntian at napakagandang terrain. Nagulat daw siya dahil hindi mo nga naman inaasahan na mapapadpad ka sa ganitong lugar sa gitna ng Antarctica. Sa paglipad niya raw sa kakaibang lupain ay may kumausap sa kanya gamit lamang ang isip. Wina-welcome daw siya at sinabing huwag alalahanin dahil walang mangyayari sa kanyang masama. Bigla na lang nawalan siya ng kontrol sa kanyang eroplano at tila nag-autopilot ito. Isang malakas na puwersa daw ang humawak sa buong eroplano niya at dahan-dahan itong ibinaba hanggang sa tuluyang makalapag. Muli siyang kinausap ng nilalang sa isip at sinabing maaari na daw siyang bumaba ng sasakyan. Sa pagbaba niya ay doon niya nakita ang papalapit na mga kakaibang nilalang. Sinabi sa kanya na ang lahi ng mga tao ay nasa gitna na ng extinction kung hindi nila ititigil ang pagkipagyera sa isa't isa, na ang mismong mga leader nito ang magiging sanhi ng pagkaubos ng tao. Ang pagpayag raw nila na matagpuan ni Admiral Byrd ang kanilang mundo ay para maipahatid ang mensahe na meron pang ibang mundo bukod sa nalalaman natin, na ang mundong ito ay dapat lamang alagaan at hindi sirain. Pinayagang makaalis si Admiral Byrd para daw maiparating ang mensahe na ito sa mga kinauukulan. Ilang minuto lang daw ang itinagal niya sa loob ng Agartha, pero sa report ng mga nag-aalala niyang kasamahan ay 3 oras daw siyang nawala. May mga nagsasabi na hindi raw totoo ang lahat ng mga pinagsasabi ni Admiral Byrd tungkol sa Agartha at hindi rin daw totoo na nakarating siya ng Antarctica. Na ang lahat daw ng ito ay nai-record sa kanyang secret diary at ipinasa sa kanyang anak bago ito namatay. Pag-uusapan natin ang sikretong diary at ang mas detalyadong aksidenteng pagkakadiscovery ni Admiral Byrd sa mga susunod na chapter, mga kabady. Pati na rin ang interview na ipinagbawal at pilit itinatago sa mata ng publiko. Totoo nga bang pinatahimik si Admiral Byrd para masolo ng Estados Unidos ang pagkakadiskubre sa Agartha? Totoo rin bang nauna na ang Nazi Germany na mag-occupy ng Agartha at ang plano ng US na muli itong sakupin para sila ang maghari rito? Kung hindi mo pa napanood ang di umunay pagtuklas ng Nazi Germany sa Agartha, ay click mo lang ang link sa upper right corner ng iyong screen, mga kabady. At syempre, marami pong salamat sa panonood. Huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at comment kung nag-enjoy ka, dahil marami pa po tayong mga episodes na gaya nito. Comment nyo na rin kung meron kayong mga suggestions na pwede nating gawa ng video. Hanggang sa muli, mga kabady. Ako po ang inyong Pinoy Archivist. Kita-kits po tayo sa susunod na video.